How are you? I'm good. How are you? I'm fine. What is your name? What? Sister, what is your name? What's your name? What do you mean? What is What your is name? your name? What is your name? You mean? Nene, my name is Arafat. Oh, name. Okay, my name is Jen. Medyo okay na kasi inalis ko na. Inalis ko yung earphone. Eh, ba na yung mata kami dyan? Mapalit ako ng phone kapag ganyan. No, what's Yun that? Balik na ako. My name is Arafat. Pwede mo siya pila na. Pwede. Pwede sa mga games. Pwede. Pwede natin. Video. Nasa ang ba? Ito sampai. Bakit ka na? May ingay. It's like ang kapal naman. Mas Parang ko pala pag hindi ako Ya तेरा बिंद के साथ Ifajiro Iya masuk Hindi kasi pinapanood ko yung kasi walang boses ako sa iyo. Bind ke sath Pinapakinggan ko dito sa Ifajiro Iya masuk Umat kami praga pusan. Boy. This much. This much. Huwag ka na dyan. Nandyan pa ako na. Yan mo na. This much.